So, good morning, may buntag, no? Magandang umaga po sa ating lahat, no? So, karon mga kabisaya, nandito tayo sa Pispa, no? Sa nakikita niyo ang mga koi, ang klase sa isda nga koi dito, mga kabisaya, no? Ito ang aming malawak yon ang pispan. Ang ilalim yan, ang lalim 6 feet. Ito, course, ito ang course mga Bisaya, oxygen, green, at saka ito goldfish, no, mga kabisaya. Makita niyo ang mga goldfish ito, tahimik lang. Saka ito ang mga plant ko, no, plant ko mga kabisaya, kita niyo. At ito yung mga cactus, nakikita niyo mga alaga ko, no, mga cactus yan. So, cute, oh. Cute. Ito. So, ito, cute. Dito naman mga kabisaya, yung tortoise. Lagi lang natutulog doon mga kabisaya ang alaga ko. Ito. May, yung isang ko, no, pares yan. At lalaki at saka babae, bata pa yun, no, mga kabisaya. So what's up mga kabisaya, magandang umaga po, no, sa ating lahat, mga Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang dito lang tayo ang ating video, at maraming salamat po sa papanood sa akin at mga viewers. At ang hindi pa nakasubscribe, no, subscribe na kayo para update kayo sa aking mga video. So hanggang dito lang tayo, no, mga kabisaya. Bye bye.